Hello, good evening guys! Magdi-demonstrate po ako sa All Diffuser Humidifier. Charot! Maganda po siya sa bahay. First, maglagay ako ng tubig. 300 ml. Ay, ito pala siya. Lagyan mo na ng water, 300 ml. First, 150 ml. And then, second, ito po yung oil. 8 pieces, different scent. Tea tree, lavender, eucalyptus, mint, lemongrass, sweet orange, ito frankincense, and rosemary. Look. Mabibili po ito ng isang set. Sulit po ang bayad. Fairness. Ito po yung direction niyan. Nasa papel. Ito po, look. Recipe. Sorry. Look. Ano ba ito? Baliktad. Sabihin mo yung para sa sipon. Para sa sipon. Ano ba yung pangalan para sa sipon? Tea tree. Relief colds. Para sa sipon. Ito yung gagawin natin. Tea tree, 2 drops. Mabilis yan mag-ano. 2 drops. Ano pa yung isa? Lavender, 1 drop. Eucalyptus, 1. Ito pa yung tea tree. Yan. Makakatipid pala to. And then, lavender. 1 drops. Ang bango. Uy, ang dami. Dahan-dahan ka kasi. Sorry. And then, eucalyptus, 1 drop. Here. Okay. And then, close na natin ang oil diffuser, humidifier. And then, meron pa siyang remote control. Look. Pwede rin dito. Tapos i-on na natin. Ganun ba yun? Dito ba yung on? Sorry. Dito ba yun? Yes. Ito? Charm! Ito pa yung remote with control po siya. Ilan ba tong lights? Lampshade? Ilang lights to? Different? 7 lights. 7 lights. Look. No, hindi mo na kailangan siyang palitan. Okay. Automatic siyang nagbabago. Automatic pala siya. Tapos, yung mist, ito. Ayan. Wow. Maganda to para sa sipon. Sinipon ako. It's good. Nawi mo? Maganda siya. Makaka-relax. No. Automatic na pala siya. Diba? Kung gusto mo, konti lang yung usok. Ito ba yun? Big, small, timing, lights. Yan. Good. Ganda siya, no? Nakalagay dito.
More nature, more freedom, more happiness, more experience. It's good. Ganda siya. Bango. 100% fuel. Essential oil. Nandito po yung mga ingredients na kalagay. Kasulat lahat. Ang ganda siya, lagay sa room. Mabango. Look. Wow. Matagal po ito mauubos. Marami siya. Bibili po kayo ng isang set with 8 different scents. Mabango pala siya, oh. Ganda pa sa sipon. It's good. Makaka-relax talaga. Thank you guys. Thank you for watching. I just want to share this kind of oil diffuser. Thank you. Bye.